Ayan guys, bali nilinis pala ng anak ko yung likod ng pintuan namin. Bali yung nasa pintong yan is lutuan talaga namin. Hindi ko na naipakita sa inyo, hindi ko na nakuhaan ng video. Bali tinanggal niya yung mga nandyan kasi may balak daw siya. Ayan, natanggal niya na. Pero ang problema, pati yung mga laruan ko is natanggal sa labas. Ayan, diba? Lumiwanag. Ayan guys, bali yung ginagawa kong ice candy. Ayan, malapit na tayong matapos. Baka, ano yan, taro flavor. Ayan siya, oh. Nag-general cleaning na siya dyan. Ayan guys, so ayan. Lalagyan sana nila ng kortina, kaya lang hindi nila kaya. Kaya hindi talaga nilagyan yan. Yung dalawang mag-ate. Ayan guys, kaya hindi na lang muna nila tinuloy. Nilinisan na lang muna nila. Ayan guys, bali meron tayong hatid from grocery. Kung mapapansin nyo, ayan, nagtambak ako ng mismo. Kasi nagmahal na yung mismo dito malapit sa amin. Diba? 135 lang naman yan. Sa Pure Gold talaga is nasa 150 yan. Pero dito sa amin is 135 lang. Pero nung nakaraang araw, nagpabili ako. 145 na raw. Ayan, kaya agad-agad pumunta ako sa grocery. 135 pa. Kaya isip ko baka magmahal siya dahil yung Pure Gold is laging walang stock. Ibig sabihin dati 150 sila, mas magtataas pa sila sa 150, di ba? Kasi dati 135 yan sa mga wholesaler. Sa Pure Gold naman is 150. Ngayon 145 na sa mga wholesaler. Ibig sabihin yung Pure Gold laging walang stock, baka magtaas sila ng higit pa sa 150. Kaya kumuha na ako ng tatlong case ng mismo. Tapos ang ano lang, ayan lang siya, diba? Bali ang binayaran ko ngayon is nasa 11k mahigit dahil yung ating mga bayad bills, diba? Tapos ayan guys, yan na nga. May papasili pala ako sa inyo, diba? Ito yung tindahan ko, tapos ito yung mga chichirya. Tapos dito sa likod ng pintuan ko, 'di ba, is nakalagay dito is kalan namin, kalan. Tapos mga abubot ng asawa ko sa motor. Ayan, nilinisan ng anak ko. Ayan siya. 'Di ba? Yung mga nakalagay diyan is yung mga laruan. Tuloy dito yung mga laruan. Ayan, tinanggal ng anak ko. Kasi ang balak daw niya is dito, 'di ba, nagtitinda kami ng scramble, ice candy, palamig, 'di ba? Kaya ito, baka pabuksan namin to kahit maliit lang. Tapos maglalagay kami ng kahit maliit na lamesa. Ayan siya. Diba? Sayang din naman kasi yung space. Bali, ito talaga yung lutuan namin. Bali, dito nakalagay yung kalan. Tinanggal namin. Ayan siya. No, diba? Yan lang. Ang problema nga lang, hindi ko alam kung saan namin to ilalagay. Ito. Diba? Pwede rin sana dito. Ayan, dito pala. Ayan, pwede siya dito. Tapos dito naman ang mga ilalagay naming display, 'di ba? Sayang din kasi yung space niya, 'di ba? Oh, ha? Ayan. Para ano din 'to eh. Isang dipa din 'to, isang metro din yung isang metro din yung haba. Ang lapad. Tapos ayan, nagpa-deliver tayo ng tubig. Ayan na nga. Ayan lang naman guys, yung ating palamig, ayan, may konti na lang. Tapos yung scramble, naubos na. Kunti lang naman yung ginawa ko. Yan guys. Diba? Tapos pag binuksan mo to, yan siya. Oh, ha? Pwede pa tong pwede pa talagang pagpwestuhan. Sayang naman talaga. Diba? Ayan siya. Diba? Yan. Yan lang guys. Kunti share lang naman.